Yo yo yo! Hello po mga katups! Welcome po kayo sa aking YouTube channel, Maritoni Makinano TV. At kung kayo po ay bago pa po sa aking YouTube channel, please click subscribe and click the tiny button para updated po kayo lagi sa aking mga videos. Ngayon po mga katroops ay ituturo ko po sa inyo kung paano po maglinis ng silver. Ito po, kalilinis ko lamang po ito, sinuot ko na po. Ito po. Isa pong pinakamabisang paraan na maglinis po ng silver sa bahay lamang po. Hindi po siya magastos, napakatipid po. Panoorin nyo lamang po ang aking videos hanggang sa dulo po. Sa pag natapos nyo po ang video sa dulo po nun, may tips po ako doon na may bibigay po ako sa inyo na tips. Pasensya na po, bulol-bulol. Kaya po, simulan na po natin in 1, 2, 3. Tara! Hi guys, itong silver ko, iano ko po sa chlorine. Tapos lilinisin natin yan ng ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung panglinis niya, no? Paititimin natin yan, ibabad natin sa chlorine. Yan, chlorine po yan, binabad ko po yung silver ko. Paitimin natin siya lalo. Yan po, maitim ko siya. Binabad ko po sa chlorine. Yan po. Yan po. Ito na pong kulay ng silver ko. Nababad na po siya sa chlorine. Ito na po, binabad ko po siya sa chlorine. Yan po. Ngayon, lilinisin natin siya kung ano yung panglinis niya. So guys, tingnan nyo po. Simple lang po ang ingredients sa panglinis nito. So, tingnan natin. Ito po ngayon, lalagyan po natin siya ng toothpaste. Yan. Tapos, tingnan din siya. I-mix. Mix.
Yan guys, nilagyan ko ulit siya ng toothpaste. Ibabad natin ulit dito. Dapat guys yung sobrang mainit talaga na tubig guys para mas madali. Yung sobrang mainit na tubig talaga. Dito ano kasi nawala na masyado yung init niya. Tsaka kung gusto niyo guys, mga katrops, pwede to siya sa yung paglagay niyo ng Colgate, maya maya ibabad niyo sa konti, tapos maya maya lang yung basahan, ganun niyo ng basahan, punasan niyo lang ng basahan. Siya. Dapat talaga yung medyo nawala-wala na yung juice. Dapat talaga yung sobrang mainit talaga guys. Ayan na po siya guys, binabad natin sa tubig, sa asin na may mainit na tubig. Tingnan po natin. Pasensya na po sa kamay ko kasi galing kaming bukid. Ayan po. Mainit tubig po yan siya guys na may asin. Ito pong isa, ibabad natin tong sing-sing dito. Ayan po. Pag mababad po siya sa guys sa mainit na tubig na may asin, madadaling maano yung kulay niya. Pag ano po guys, pwede naman siyang dagdagan ulit ng toothpaste. Mura lang po ang toothpaste guys, yung sachet, kung may sachet. Isa naman magpapalinis kayo, ang mahal ng singil nila. Saka kung malayo kayo sa palilinisan, mahirap, magagastos pa kayo sa pamasahe. Yan. Tapos ibabad natin sa mainit na tubig na may asin. Yan. Puli natin. Ito po yung sing-sing. Mainit kasi guys eh. Mga katrops, mainit po kasi. Tapos ulit, diba? Kumintab-kintab na, di tulad nung una. Sample po ko sa iyo, binabaran ko po siya ng chlorine para mas lalo siyang umitim, para makita nyo po kung gaano ka-effective itong toothpaste.
Hello mga katroops, kinuha ko na siya. Pwede po natin siyang ganito ng basahan para mas maano talaga yung ano niya, yung silver, para kumintab siya. Yan po, YouTube kumintab na. Pasensya na po kayo sa kamay ko kasi galing akong bukid. Ayan po, kuminis na. Ayan po, kumintab na. Ayan. Ayan po isa. Ganun natin nabasahan para mas maano talaga yung paglubad niya, malulubara yung lubara yung paglubad niya. Ano ba sa Tagalog yun? Ayan po, kumintab na po. Ayan. Ayan po, kumintab na. Mas maano siya pag ano yung basahan. Ayan. Ayan, kumintab siya. Ito rin, ano natin yung basahan. Yan po, kumintab na siya. Kaya dito sa loob, kintab na. Yan po, last na yung basahan na ganyan. Ayan ang basahan. Yan po, makintab na po talaga siya. Yan. So naman. Basta pagkalagay nyo po ng toothpaste, ano nyo, ibabad nyo kagad siya sa, ilagay dito sa yung kanina sa baso, sa mainit na tubig na may asin. Ito na po yan, kasi malinis na po. Pasensya na dito, nandito tayo sa motor kasi wala akong paglalagyan ng camera ko. Kasi wala kasi akong camera boy, cameraman, video man. Ako lang po ulang karamay. Katapos yung siyang i-brush po, ganon. Mas maganda po pagkatapos ng lagyan ng toothpaste, i-brush sa konti, tapos ibabad doon sa mainit na tubig na may asin. Tapos kunin, tapos brush ulit, tapos ganito kagad gawin kasi para mas lalo siyang luminis. Yan. Ito na po ang finished product natin. Yan. Yan po. Kumintab na po siya. Oops. Yan po.
Kita nyo na po, kumintab na po siya. Yan. Yan po, kumintab na po siya. Yan po. Yan po, 'di ba? Kitang-kita nyo naman kung gaano siya kintab. Yan. Yan. Oh, yan lang po. Sana ito gawin nyo po to sa inyo kung may silver po kayo. Ganun lang po laki-easy. Toothpaste, tsaka mainit na tubig na may asin. Pagkatapos lagyan ng toothpaste, i-brush sandali, tapos ibaba dun sa mainit na tubig na may asin, tapos kunin, tapos brush ulit, tapos punasan ka agad ng basahan. Yan po. Yan po, that's all. Salamat. And huwag po kalimutan subscribe to my YouTube channel, Maritoni Makinano TV or Maritoni Makinano Official, and click the tiny bell and click all. Salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe and tumingin po sa ibang videos ko. Salamat. Yo, hello po mga troops. Ito po yung tips ko po sa inyo para mas madali pong linisin ang silver. Pagkatapos nyo po sang lagyan ng toothpaste, di ba, dapat nakahanda na rin po yung mainit na tubig na may asin. Hindi naman masyadong maraming asin, basta may asin. Hindi naman yung kunti, katamtaman lang po. Paglagyan nyo po siya ng toothpaste, ibabad nyo po sa doon, huwag nyo po patagin, tapos tanggalin nyo, tapos kunin nyo na po. Tapos kung may mas maganda po kung may brush kayo na yung pang brush sa labada, kasi mas medyo matigas po siya. Tapos ganoon po talaga sa brushin. Tapos kung mayroon po kayong, pagkatapos po mag brush, kung mayroon po basahan po, ganoon po natin basahan, ganyan, basahan. Tapos yun, kikintab na po siya. Huwag lang po natin patagalin, katulad ng videos ko kanina. Paglagay ko po ng toothpaste, nagbrush po ako yung gamit ng toothbrush. Huwag na po ganoon. Pagkatapos ng toothpaste, ilagay po siya sa mainit na tubig, yung sobrang init talaga na may asin. Tapos kunin, tapos i-brush, tapos ganyan yun po ng basahan. Tapos yun po, hindi na po kayo matatagalan sa paglinis. Kita nyo naman po, di ba? Yan. Sige po, salamat po. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel. Please click subscribe and follow. Click the tiny button para updated po kayo lagi sa aking mga videos. Salamat po.